Hi guys! So ngayon ay magpa-vlog ulit tayo. Mag-unbox tayo ng marami ngayon. Medyo mataas-taas itong video na to kasi marami-rami ang ating i-unbox. And so ngayon, i-start na natin kasi baka humaba pa to talaga. So, let's go! I-unbox natin ng one parcel. Number one parcel. Ng ating order guys. Ito siya ay para siyang pimple patch siya guys. 5 yung binili ko kasi sulit siya. Sobrang sulit niya. So, yan. 5 siya. 5 ang aking binili. So, yung isa is, meron na siyang 72 pieces na pimple patch. So, pag bumili ka ng isa, meron ka ng 72 pieces. Ayan guys. 5 to siya guys. I-ano nyo lang kung ilang pimple patch na yung nano ko. 1, 2, 3, 4, 5! Okay. Marami na kasi akong pimple, guys. Char. 2, 3, 4, 5. Ayan, guys. Tingnan natin yung loob, guys. Paano ba ito siya? Ayan, guys. Ayan, guys. Hello. Oh, ganyan siya, guys. Yan. Bilangin natin kung 72 pieces ba talaga siya. Ayun, 72 patch. So, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ay, kapuyan na lang eh. Kapuy ng bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 35, 36. 36 plus 36, guys. 36 plus 33, 36. So, 12. 36, 36, 12, 7. Ayan. 72 nga. Tama. Ayan, guys. Gamitin natin ito mamaya, guys. At ito na yung 4. Ayan. Meron pang dadating isa ngayon, guys. Hintayin na lang natin hanggang siya, dumating. Ngayon siya i-deliver, guys. Hintayin lang natin yung second order natin. Ayan, guys. Sana kuminis na yung mukha ko dahil dito. So, ayan, guys. Babalikan ko kayo mamaya. Oh, ito na yung mukha ko. Pero dili siya maklaro, no? Ayan na siya, guys, oh. Ayan. Diyan. Diyan. Dito. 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 Pero hindi ko nilagay lahat talaga. Katurang mga, akong ginabutang. Katurang murag pula-pula na good siya, guys. Yung parang kanang dako-dako na siya. Pero, daghan pa siya na, guys, oh. Pero mga gagmay naman na siya, guys. Yung nilalagyan ko lang, guys, yung parang red na siya, gamay, tapos dako-dako na po siya. So, mura to kung ginagbutang. So, ito, mamaya ko na yung lalagyan pag matutulog na ako sa gabi. So, ayan, guys. Hintayin natin yung last order natin. So, let's go. Hintayin lang natin. Bye-bye. Babalikan ko kayo. Ito na yung in-order natin. Pangalawa, guys. Let's go. Open it. Gamitin natin ito, guys. Let's go. Ayan, guys. O, ayan. Nagamit ko na siya, guys. Ayan. Kung gusto niyo ng tutorial kung paano to siya gamitin, request nyo na lang. Alright? So, ngayon, ay itetest natin kung gaano siya kalayo marating. Ayan. So, iiwan ko yung camera dito, guys. Iiwan ko yung camera dito. Ayan. Ayan, guys. So, pumunta ako doon at tingnan natin kung gaano kalayo. Ayan, guys. Nandito na ako, guys. Ayan, nandito ako sa CR namin, guys. So, ayan. Narinig niyo ba ako, guys? Ayan, nandito ako sa CR. At iinom muna ako ng tubig. Teka lang. Ayan o. Hello, guys! Ayan, guys. Pupunta muna tayo dito sa aming salamin. Ayan, tingnan natin kung okay lang ba yung natin, bukok natin. Ayan. Ayan, guys. At magpapahangin muna tayo.
Ayan. So, worth it ba? Char. Ayan, guys. Diba? Ang ganda niya, guys. At ang ganda din ng ano niya. Nalalagay din siya dito, guys. Ayan. Then, ito yung box niya, guys. And sobrang ganda ng packaging. And also, alam ko nakita niyo na to sa unboxing natin. So, ito yung manual. Yung nag-unbox ako, guys, hindi ko talaga alam kung paano siya gagamitin. So, yun. Tumingin lang ako dito sa manual. So, ayun. So, nalaman ko kaagad. Ayan. Balik natin. At parang, ayan. Then, ito naman yung extra, yung parang charger. Parang extra. Para pag wala kang Type-C, pwede mo ito siyang gamitin. Pero meron akong Type-C. Ayan, ayan. In case lang. Ayan, guys. Lagay mo siya dito. Lagay mo siya dito, guys. At ang ganda ng niya, para siyang iPhone na phone. Ayan. Binili ko to, guys, kasi para magamit ko din sa pang-vlog ko, guys. Para mas maririnig nyo kami, guys. And ang worth nito ay 311. So, sobrang mahal niya, guys. So, medyo naparami kami ang ating order. Ang dami ko nang na-order para sa vlog ko. Nung 2021, nag-order ako ng ring light and nag-order din ako ng tripod, pangalawang tripod. Yung isang tripod is like 2021 and yung pangalawang tripod is yung ginagamit ko ngayon. Kasi ang pangit ng tripod nung una kasi, guys, kasi siya, cheap lang siya, kaya andali lang niyang guba, yan, masira. So next is ito naman. So ayun, guys. So yun lang, guys, and let's see kung anong next nating ma-unbox. Kasi ngayon, guys, nag-order ako ng dalawang t-shirt. Alam niyo ba kung gaano worth? Piso lang, guys. Kung alam niyo lang, piso lang yun, guys. Wait lang, ipakita ko sa inyo yung screenshot. Ayan, wait lang. Ayan, guys. O, ayan. Piso lang talaga sila, guys. As in, piso yung pagkabili ko. So, siguro pagdating yung rider is, bibigyan ko lang sila ng tip like 10 pesos or 20 pesos. Like, nakakaya naman kasi piso. Nakakaya. So, ayan. Let's see, unbox natin yun kung maganda ba yung quality ng shirt niya. So, yun lang, guys. And, yeah. Hello, guys. So, ito yung in-order ko na tag-piso lang siya, guys. Ayan, o. 1 pesos lang siya, guys. And natakot ako sa driver kasi para siyang naiinis, char. Ay. So, ayan. So, binigyan ko siya ng 10 pesos para, para hindi naman masama, char. So, ito ay para siyang t-shirt siya. So, let's see kung maganda ba yung quality niya, guys. Ayan, guys. And, I like it. Piso lang talaga ito, guys. Talagang piso lang talaga. Ayan, guys. Ayan, so tingnan natin. Ayan siya, guys. Ayan, makasya naman siya sa akin. Sinuot ko kanina. And sana hindi to siya mawala, guys. Faith yan, guys. Faith. Ayan, guys. Wala. Olivia. Thank you for your purchase. Hi, Olive. Saan lagi ka box lagi? Sana good ito. Sana Lord. Ito palpak. Di balat yun yan. Siyempre, mahal good. Dapat ko, ang atin ba ito tayo? Dadalit, atin ba? Atin ba? Grabe. Napay ka doon. Layer. Yeah. Kung napaw. Napay another. Hindi ka doon niya. Ano para protection? Bukat di. Bilibig kayo siya. Mga seller. No? Wow, ito tayo. Duha din yan. Duha ka box. Yan. Duha ka box. Yan eh. Duha siya ka box. Sa isang lula. Isa isang lula. Ano ba isa ka box? Isin saya kaya. Huwag ganang ko siya yung ano. Ganang ko siya. Ibiang, pag-order lagi kani eh. Ibiang. Pag-order kani ba? Oh, tara oh. 1.5. 1.5 ni dugay ni hot doon. Prevention gani ninyo no. Dugay mo ubuhon. Ay di yung ubuhon.
August yun. Nindot kayo mag-order biyan kay kini 1.5 oh, muna mo ma-avail. 1.5. Kini oh, dito. Guys, ito yung Kiani guys. Ayan. Yung in-unbox natin kanina. So, ngayon, tingnan natin kung ano yung laman. Dalawa yung binili ko nito, guys. Ay, hindi pala ako ang bumili nito. Yung mama ko pala. Dalawa yung binili namin nito. Tapos, ang worth niya is 1.5 yung isa nito. 1,500. So, dalawa yung in-order namin para isa kay mama, isa din kay lola. So, bali 3,000 lahat. So, i-open natin kung ano ang laman, guys. Talagang secure na secure talaga to, guys. Kasi, nakaganito pa, nakabox pa siya. O, diba? So, ayan. Hinihingal ako, guys. Hinihingal ako. So, open natin, guys. Ay, wait lang. Shala. So, yan po yan lahat. And ito yung manual. Ay, manual. Ayan. And, ito yung mga itong Kiani Sunrise. Ito siya. Ano yan? Ayan siya. Kayo na lang magbasa, guys. Ito ay nagpa-powerful antioxidant, support immune system, helps normalize blood sugar. Ito namang Kiani Nitro Extreme. Ito yung in-order namin. Bali, ito siya. Ayan. Nag-ano siya promotes energy boost, encourage blood flow, helps improve circulation. Ayan. At ito naman sunset. Ewan ko kung iinumin ko siya agad. Sabi niya dito eh. Tatlo yan guys, tatlo. Bale, tatlo talaga yung iinumin mo pagkagabi, evening. Yan guys, evening meal. Ayan, so inumin mo yan guys. And ito ay nagsusupport ng cardiovascular health, helps reduce inflammation, helps maintain healthy cholesterol. Ayan, so, bale, ang sunrise natin is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lahat guys. At ito sunset is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 din. And ito naman is, ayan. Bale, ito lang talaga yung in-order namin guys. Tapos talagang na kami, parang nagulat kami kasi so, ang dami yung freebies. Ewan ko kung freebies to or kasali talaga to siya guys. So, ayan siya guys. 1.5 lang ang isa nito guys. At ito naman yung isa. Ayan, yung isa. Nandito yung isa. Ayan. Ito na lang yung natira kasi pinamigay na ni mama yung iba. Kasi hindi naman talaga namin lahat maubos to. No? So, ayan. Ayan siya. At ito naman. Ayan. Ayan. Ayan guys. So, ayan yung pangalawa. Ayan. Ayan diba? Ang ganda niya guys. So, yung favorite ko talaga dito guys is ito talaga guys. Sobrang, ang ano talaga nito, ang tawag na? Talagang, iinom talaga yung mga anak niyo dito guys. Kasi sobrang ganda. At saka, masarap siya. Pero ito naman siya guys, medyo kaya-kaya naman ko. Yung lasa. Pero boto yung favorite kasi, pag nakaisipon or ubo, dali na ka maayo. Like 2 days lang ayo na dun dahil mo sipon yung ubo. At ito guys, hindi pa ako nakainom nito pero ewan ko lang kung effective ba ito siya guys. Kasi talaga, nakapasupport siya ng cardiovascular health. Talagang siya, maganda siya. So, ewan ko kung pwede ba ito sa akin. So, ito naman, yung sunrise is in the morning. Ito naman ganito, sa siya, as needed through the day. Yeah. At ito naman, isang meal. Sa gabi na to siya guys, sa gabi. Bali, inumin mo to lahat. So, yun lang guys. 3,000 to lahat guys. So, ito is kay Lola to guys. Kinuha ko lang para mag-vlog ko. Ibabalik ko na to guys. Bye-bye! Hello guys. At ito naman yung last natin i-unbox. Na-unbox ko na siya. Hindi ko lang siya na-videohan kasi nagla-live ako noon. And ito, pa rin natin. Ayan. Pakita pa rin natin para ito siya. Ayan. And, kung nyo, yung in-unbox ko kanina, na Faith na t-shirt, mas maganda to kasi yun. Pero, maganda naman yung talagang dalawa. Maganda naman yung dalawang yun. So, pag mo, meron ka makikita. Ayan. And, ayan, wait na, ipakita ko sa inyo ng maayos. Ayan siya, guys. Hindi ko muna siya susuotin, guys. Ayan. Ang purpose lang ng vlog na to is unboxing. So, ayan, guys. Maganda siya. Medyo. Ayan. So, that's all, guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe, like, and share. So, medyo wala na tayong budget. Pero, meron pa tayong parang 4 na parcel dadating. So, next week na yon. So, abangan nyo yung vlog ko na yun. And, yun lang guys. Thanks for watching. And, i-like nyo yan ha. Saka subscribe na din. So, yun lang guys. Bye-bye.